We are family. Ngayon po ay pagsasaluhan namin ang pagkain na inyong pinagpala at binigyan ng biyaya para sa amin. Naway ito po'y maging sustansya at mabuti sa aming mga katawan. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Yes. Let's eat. O, mga bata muna. Mga bata dito. Sige, para na kayo. Mga bata. Mga bata. Tumila na rito yung mga bata. Mga bata. Labas ka, labas ka. Ay, yan mo. Thank you. Mga bata usik niyo. Oy, mamaya mo rin yung bata ako na lang maglalagay, tapos sila ako doon. Kasi kayo kuha ng pinggan. Mamaya na